Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Ma'am Shirley. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng sweet and sour fish fillet. At bago tayo magsimula, para updated tayo sa ating latest recipe, just click the subscribe button and the notification bell. Ang mga ingredients na kakailanganin natin ay ang mga sumusunod. Karaniwan na nabibili ang boneless fish fillet ay sa frozen area. Since ito ay frozen, ito muna ito and make it sure na dry ang ating fish bago ito i-marinate. Ito ay para makatulong din na ma-maintain ang crispiness ng ating fried fish fillet later. Hiwain ito ng bite size. Transfer ito sa bowl at ilagay natin ang mga ingredients for marinade. All seasonings granules, garlic paste, ginger paste, pepper, at haluin ito. I-marinate ito for 30 minutes. At habang tayo naghihintay, in another bowl, pagsamahin natin ang flour, cornstarch, at tubig. Haluin ito maigi. I-transfer natin ito sa fish na minarinate natin kanina. Haluin ito. Ipipirito natin ito at bago yan, make sure na na-preheat mo muna natin ang ating oil over medium heat. Then, isa-isa natin ito ilagay. Fry this for 5 to 7 minutes or hanggang sa maging golden brown na ito. Then set this aside. And now let's make the sweet and sour sauce. Ilagay natin ang cornstarch, a half cup of pineapple syrup, haluin mo muna natin ito para matunaw ang cornstarch. Then isunod na natin ang ginger paste, iodized salt, vinegar, tubig, sugar, sweet chili sauce, at ketchup. Haluin natin ito and set this aside. And now, let's stir-fry the vegetables. Sa kawali na gagamitin natin over high-medium heat, painitin natin ang sesame oil at ang frying oil. Unahin natin ang garlic at onion. Mix this for 10 seconds. Then, isunod natin ang tomato. Lutuin ito hanggang sa lumambot na ang kamatis. Then, ilagay dito ang carrot. Lutuin ulit for 10 seconds. Then, isunod natin ang bell pepper at ang dalawang pineapple ring na hiniwa into chunks. Stir this for another 10 seconds. Then, ibuhos natin dito ang sweet and sour sauce na ginawa natin kanina. Let it boil for 5 minutes and mix this constantly. And now, pwede na natin itong ilagay sa fried crispy fillet. And now, it's done! Our sweet and sour fish fillet. Hi guys! Tikman na natin ang ating sweet and sour fish fillet. Naku guys, alam nyo, tamang-tama to sa paparating na Pasko talaga. Napakadaling gawin, special, kasi kapag, di ba, pag sweet and sour, hindi naman talaga natin to inuulam daily. Or katulad ng adobo, madaling gawin. Though hindi naman siya mahirap gawin itong sweet and sour, pero nakikita lang natin siya mismo talaga sa mga special occasions. And ito yung kasi lagi kong in-order sa mga restaurant talaga, na kasi super sarap, sweet, tsaka madali siyang gawin. Yun! Kain po tayo. Ay! Crunchy. Nandahil yan sa cornstarch. Kapag gumagawa tayo ng any fry, don't forget na talagang maglagay tayo ng cornstarch kasi ito yung nagpapatulong na magpa-crunchy ng ating fried items. Kahit ano po. So, meron pa tayong carrot na hiniwan natin yung florets. Wow.
naman, capsicum or bell pepper. Uy, medyo maanghang-anghang na konti kasi nga nilagyan natin ng chili sauce na matamis-tamis na tamis din dahil sa pineapple syrup, yung sa can, tsaka yung sa sugar. Wow. Everything is perfect. Kaya pag tayo nagsasaute ng mga gulay, especially dito sa sweet and sour, high heat, every ingredients like garlic and onion, 10 seconds, another ingredients na naman yung tomato. So yung tomato medyo mahaba-haba ng konti, papalambutin lang natin ng konti. Then carrot, 10 seconds, then bell pepper, then yung last yung ating pineapple. Sarap. Tsaka yung isa ko pa rin dip na pag ng ating sweet and sour, huwag natin isasama agad-agad yung fish fillet kasi nga baka masyadong ma-absorb yung ating sauce dito sa ating pinarito kasi syempre gusto natin na malutong itong fish. Like for example, meron kayong bisita, tsaka yun na ilagay or i-mix yung ating fish fillet tsaka yung ating sauce para ma-maintain yung freshness at yung crispiness ng ating fish fillet. Hindi yung agad-agad. Katulad niyang mamaya, meron kaming Bible study, men's Bible study ng asawa ko. Lagi dito sa bahay, ganap-ganap. So, anong oras pala ngayon? 2 p.m. Ngayon ko na siya ginawa. Pero mamaya ko pa siya i-mix. Kasi kanina, nakita niya sa video, actually, 1/4 lang yan ng aking hinalo para sa aking for lunch for the day. Ayoko kasi na masyadong matamis ng sweet and sour kasi syempre nakakaumay. Kung meron pa kayong request regarding sa handaan sa Christmas o sa any special occasion, please write it down in the comment box below. Maraming salamat sa inyo lahat. And bye! Lutuin at... Ipipirutin. I-transfer natin ito sa fish na I-transfer natin ito sa fish na marinate natin Ano ba yan? I-transfer natin ito sa fish na... I-transfer natin ito sa fish. I-transfer natin ito... I-transfer natin ito sa fish na then isunod at isunod natin ang bell pepper then isunod natin ang bell pepper at and mix it consciously then ibuhos na